Yan, what's up guys? Yan, kita nyo naman, meron tayong nahimay na native na kabute. Galing sa kanyan, galing sa bukid. Tapos, meron tayong dahon ng kakao. Yan. Tapos, meron tayong dinikdik na paminta. Tapos, meron tayong suka na puro. Sukang Iloko. Sibuyas, bawang, tsaka luya. Yan guys. Tapos, yung banga ni Lola. Yan. Alam niyo na siguro lulutuin natin. Magpapaksiw tayo ng native na kabute. Yan. Lutong Ilocos yan. Kaya yan. Kalimutan ko tuloy pinakita yung bagoong. Yan. Iwan muna tayo ng sibuyas. Yan. Habang hinihiwa. Hintayin natin na matapos. Yan. Hiwa. Tapos yan. Suwain na natin ng mga regado. Tapos, yun. Pagkat na tayo ng kwan. Ayusin natin. Yan, balikan natin yung luya guys. Saka, tuwain natin ng manipis. Huwag natin ilagay lahat kasi hindi naman kwan yun. Ang tagal lang ng lansa, pero di naman lansa yung kabuti guys. Nalinisan naman yun. So natin yung bawang guys, yan. Bago natin tsaka natin pagpitin. Tapos yan gamit ng dahon para hindi siya masunog kahit mapabayaan mo yung dahon ang mauunang masunog. Kaya nilagyan natin yan. Yan ang old fashion na nagluluto ng paksiw dito sa amin. Paksiw ng mga matatanda. Guys, lalagay lang natin yung mga regado, luya, sibuyas, bawang. Yan. Lagyan natin sa baba para pag na-steam yung kabute, yan, sakto papataas kasi tatakpan natin yan. Lagyan na natin. Tapos lagyan natin ng paminta sa gitna. Kunting kurot lang. Tapos lagyan natin yung kabute. Tapos yan, lagyan natin ng rekado para kahit hindi mo nahaluin mamaya yan, pwede na. Pagkatapos nyan guys, iluluto na natin. Yan, puno. Alam nyo siguro guys, paksiw. Yan, typical na paksiw Ilocano. Yan, lagyan na natin yung suka. Yun, okay na. Tapos kunin natin yung takip. Yan, konting asin. Tapos takip.
Yan guys, takpan na natin. Tapos yan, salang. Yan guys, salang na natin. Tapos takpan. Antayin natin ang kumulo hanggang lumambot. Yun. Tsaka natin hahanguin. Yan guys. Okay na. Yan guys. Nahango na. Lalagay na natin sa may lagayan. Yan. Kumukulo pa yan guys. Buksan natin. Yun. Nakaskuha na tayo ng kanin. Tapos chibugan na. Let's go! Oh my God! Wow! Yan guys, tikman na natin. Ano kay lasa? First bite. Yan. Yan, masarap siya guys. Hindi siya masyadong maasim. Sakto lang yung texture ng kabuti. Kasi malambot yan. Native naman yan. Kaninang umaga lang nakuha yan guys. Kaya fresh na fresh. Yan. Sarap halo sa kanin guys. Kahit yan lang parati ang ulam ko araw-araw. Okay na sa akin yan guys. Kaya yan. Subukan nyo guys. Paksiw na kabuti. Native. Galing bukid. Fresh yan. Galing bukid dito lang sa amin. Tapos may tumutubo pa dito sa may bakuran namin. Yung malaki. Post ko mamaya yung kanyang gano'n siya kalaki. Kaya yan guys. Tamang kain lang tayo. Masarap kasi yung masarap yung lasa. Pinagpapawisan na ako kahit hindi masyadong hindi siya maanghang. Pero mainit kasi yung location ko kaya mainit sa kusina. Kaya tamang tayo lang tayo. Kaya yan guys. Hanap tayo ng mauupuan na lamesa. Ayan guys. Okay. See you in my next vlog. Peace.